bibigyan kita ng magandang face to boss. Yan na naman. Uy. Ayun. Yan na. Ay, malaki to. Kasi malaki to. Uy. Malaki. Huli na naman. Wala, malaki-laki to kasi. Laka. Lima. Laka. Uy, Yun o. Yun na naman. Uy, yan na naman. Malapit na natin mga toy. Palapit ng palapit. Sabay oh. Ay, sabayan. Ano ba yun? Contest na ka. Contest oh. Nakadali naman si kasi dyan. Kasama pa. Ala, bakit may kasamang ano yan? Kasama pa yan. Red wine. Dala-dalawa na naman mga kasi. Grabe. Tagumpay. Ginagawa. Highlight ka nga yun. Kasarap. Grabe. Dami. Grabe. Okay. At ito po yung huli natin mga tayo. Grabe mga tayo. Ang dami. Uy. Pangayudan naman natin. Thank you Lord. Sa blessing na naman. Thank you Lord. Mga ilang kilo kaya ito kasi? Siguro 3 kilo. 3 kilo. Grabe oh. So yun mga katoy, panibagong facing spot po tayo mga katoy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayun naman, mayroon na naman. Nakawala? Napamura pa tuloy. So yun mga katoy, yan kasama natin si Kachay Marjun. O yun o. Yun, biglang sarap katoy. Uy, yan na pod. Ano na pod? Yari na pod. Yari na pod. 5 na pod. Usara na sige. Yan mga katoy, grabe. At ako'y naiingit na. So yan mga katoy, bali samahan niyo po kami sa panibagong fishing adventures natin. Ano? Sa ano to mga katoy? Sa Barangay Kupang pa rin, sa Muntinlupa. So yan, ang ganda ng fishing spot natin mga katoy. Boundary ng Alabang. Katoy, tara. Ganda na to mga katoy. Yun, mega love shoutout sa mga silent viewers po natin. No? Thank you. At sa lahat ng Easy Anglers members, sa Anglers Bros, yun, mega love shoutout sa inyo. Yun, maraming salamat. Ay, udto na pala. Yan o. Shoutout ka Choy, shoutout. Shout out, may udto sa kan. Yun. Ay, nakadaghan na direk kuha ba? 5 kabok, kuha. Yun, tara mga tara. Napaingit na talaga, grabe. Ano naman, oh, dalaglag na. Dala-dalawa ka Choy. Grabe tong fishing spot namin dito mga Choy. Dali na naman, oh. Meron na pala eh. Ayun. Grabe yan. Big love shoutout sa inyo mga tropa natin dyan. Mga ano, sukat anglers. Yan. Panibagong fishing spot na naman ito mga Toy. Yan, dito lang tayo mga Toy. At tayo mag-sit up na. Yan mga Toy, wala yung pain natin. Tapos yung laling sandangkal lang. Ayun, sandangkal kalati pala. So yun, pukul tayo agad. At sila jackpot na sila. Ano ba yan? Kilabog na naman. Yun. Grabe mga titong fishing spot. Kasi siyempre magdadalawang pamiwas tayo, no? Parental guidance tayo mga Toy, ha? At sikreto ng mga magulang kasi may mga mura kayong maririnig doon. Ayun na, tinatakbo na. Uy! Grabe, bumiwas na. Uy! Tuwara, sabi ko na. Kangkong. Kangkong ka boy. Agoy, ano? Kangkong, ay laki. Oo, Ay, laki mo. kangkong nga. Laki, oh. Kangkong, malaki. Hindi, pain yung bulating Hindi, yun, kangkong boy, kangkong. Kangkong ba? Itakbo mo please. Itakbo mo. Yun, huli rin sa wakas. Nakadali rin. Malaki. Yun, pangatlo natin ito mga Toy. Gano'n na ako kanina mga Toy kasi mahirap na masiro eh. Yan. Ayan o. Nakadalawa na tayong original. Yan ang size ito mga Toy. Urig. Yan. Thank you Lord. Ito, bibilangan natin. 10 minuto. 10 minuto. Yeah. 5 piraso. 10 minuto.
huli yung isa, yung isa. Oh, yan oh. Oh, grabe. Oh, wala lang minuto ha. Walang minuto. Walang minuto. Puro pati original sa'yo ah. Oh! Tupot-tupot talaga, grabe na dyan. Walang minuto. Huli na naman. Oo, na malaki-laki to Kachoy. Yo! Laka, Ah! Ala, 5! Oo. Laka. Uy. Uy. Oh, yun oh! Uy, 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 Kachoy, oh. Grabe. Ay, taglilima. Yan, mga ganun. Limas. Uti-utin yung kamay-kamay. Oh. Hindi mahawakan, ibig sabihin. Good size. Ayan, dito na kayo mga Kachoy. Sugod na kayo. At baga pa naman. Doon sa ano mga Kachoy, sa kangkungan. Sa kangkungan, napakarami rin. Doon ako sa kabila mga Kachoy. Nag-ano lang tayo rito para maiba naman yung fishing spot natin. No? Para lagi ko yung i-update mo rin sa mga harvestan talaga dyan sa Laguna Lake. Ayaw ko nang mahirapan kayo yung mga anglers dyan na naghanap ng fishing spot. Sundan nyo na lang yung adventures ko mga Kachoy. Sabay ganun. Totoo po yun, totoo po. Kasi malayo. Yun nga lang, malalayo yung napupuntahan natin. Yung taga Laguna dyan. Mga taga Laguna dyan, naabot kayo rito. Sukat, taga Las Uy, yun Piñas. o mga Kachoy oh. Nagwawala oh. Grabe. Yun mga Kachoy oh. Yun oh. Walang gasa. Wala nang grasa. Walang gasa. Ang galit na. Dali din. Uy, malaki-laki to. Uy. Uy! Ano? Ah! Grabe. Tumatsat sana si Arroyo. Marunong mag-chat si Taglo ah. Ganon din yung ano ko, isang rod IRL ko. Oh, nilalagyan ko pag nalublog Ay, pag ganun ba kasi ano yun? Ha? Grasa lang yun? Hindi, kahit lang. Nadala rin yung akin kahapon. Tanggalin mo dito oh. Dito. Oh, ya tapos Angat, pasukan. tapos- Yung kahit na yung motor oil. No, ano yung akin? Pero mas maganda yung ano, yung motor ng ano, yung sa makina ng Gear oil. pananahe oh. Ah, sa pananahe. Oh, maganda yun. Yan na naman. Mga Kachoy, wala lang minuto. Yan na naman. Ay. Yan na naman, yun. Kasi yung walang minuto. Yari naman, kakatapon lang yung mga ito. Ganda, ang size. Pwede na to. Kaya na ito mga ito. Pag 3 fingers natin, pakawalan natin para na makita. Ito pa. Yan na. Ay, malaki to. Kasi malaki to. Uy, malaki. Malaki boss. Nasa gilid lang. Uy, yan na. Uy, yan na naman oh. Uy. Ayos. Uy, thank you Lord. Kumakagat na mga toy. Kumakagat na yung init. Ayan na naman. Ito. Oh, kinagat na yun sa'yo. Kinagat na rin yung akin. Yun. Ulo ko. Uy. Nagpapasaga na. Yun. Okay na ito mga toy. 3.1. Dali rin. Ito mga Kachoy, hinihila na lang natin. Hinihila lang, di mo na pinipitik ah. Pitikin mo naman para maganda-ganda. Huwag, baka masaktan. Uy. Sana all. Yan, kumusta nga pala yung mga Valentine's yung mga kapatid? Kayo ba ay nakahanap na ng inyong minamahal? Sana all. Kachoy Giron, ano balita? Nakahanap ka na ba? Ang nakakarami na tayo mga Soy. Dami na yun, no? Pwede na to, pwede na. Hindi na magkano.
Mga ano na yan, sa kalating kilo na. Ah. Oh, marami-rami na rin ito natin. Oh, grabe oh. Grabe, laging may pang-ulam tayo. Pamigay natin. Yun, huli, huli. Huli, huli. Yun. Oh, grabe ka mga alive. Paramihan to ah. Uy, okay na ulit mo ano mo. Yun na naman, oo. Yun na. Uy, yan na naman. Palapit na natin mga soy. Palapit ng palapit. Sabay-sabay, oh. Uy, sabayan, sabayan. Oh, ano ba yan? Contest na nga. Oo, konti. Oo. Grabe. Ay, oh, yan, ang dami. Ay, tingnan. So, yun na lang po muna siguro mga tayo, no? Paano kaya ito? Para di bumaba nga mga tayo. Putulan kaya muna natin itong video, no? Kaso sayang, mas mahabang video, mas magandang panoorin. Di ba ka, Joy? Diba? Mas maganda yung mas maraming huli. Sa maiksi, bitin eh. mas maganda ba yung mahaba? Maganda yung mahaba. Para dibitin. Para swak na swak. Dibitin para Ginagawa mo? Oo. Ah, lagot ka pa rin talaga. Guidance talaga mo. Ay, sikretong patnubay ng mga batang manunood. Binanggit na ano. Para sa tagumpay mga tsoy. Paiingit na naman sa isi kasi yung Ronnie niya na. Ayan naman oh. Muntik na yung ulo ko doon ah. Ang kangkong yung pain mo sigurado malaki yan. Huwag ka nang umasa ng 3 fingers yan eh. Ala, ginagalaw ko pa lang, may huli na oh. Ala ka, tumambling oh. Tumambling. Cancer. Dancer na siguro to. Ay, kaya pala maliit. Grabe mag-backstroke oh. Parang nag-ano ata to kaya mga nakirami Jun vlog. Ay, Rami Jun vlog. Kaya ano pala? Si John and Angie. Ay na, ala yung ano, ala pinapais, inano na yung ano, yung, Yeah, marami. madami boss. Marami dito. Walang kilo na dito. Ano ako ito? Yan Ay, ano? Oh, grabe. Oh, ay sus, ginoo. Oh, 3.1 mga doy. Okay na yan. 3.1. Yan oh. 3.1 ko yun natin. Kasi masarap to ipiprito eh. Ay, thank you Lord talaga. Uy, grabe. Uy. Ay, salamat to. Inton ko na ako. Ay, may ganap shoutout nga pala sa mga subscribers natin mga ano, Ilocano. Salamatan ka na po. Dito tayo boss. Ganda rito. Para itong ano, balsa eh makalista to. Kulang ng isa eh. Bigyan kita ng magandang face to boss. Yan na naman. Uy. Ayun. Yan, nilagyan talaga naman yung kulay yan eh. Nilagyan ko talaga ng flight boss para sa iyo. Yung dati pinagkakawan ko. Marami na ba? Madami na rin boss. Ay, pugi ah. Yan, laki mga tayo. Laki oh. Oh. Grabe mga tayo, huli nila sus Mariusip. Itong cooler ko malaki. Grabe. Ito, ibig sabihin yun sa'yo mas marami na rin yan. Hindi, nauna sila sa amin. Ay nauna ba? Grabe mga tayo. Gumagaling na ba yung sakit? Pati may sakit. Nakakapagpagaling pala to fishing. Sabi ko sa iyo mga tayo, stress reliever talaga to eh. Mahirap yan. Sobrang daming huli. Oh, Pag uwi mo sa bahay, ikaw pa rin maglilinis. Yun ang pinakamahirap doon. possible boss. Yan, thank you. Grabe. Dami. Grabe. Okay. Thank you. Nakadali naman si kasi dyan. Kasama pa ako. Ala, bakit may kasamang ano yan? Kasama pa yan. Red wine.
Dala-dalawa na naman mga kasi. Para Grabe. sa tagumpay. Dahil dyan, highlight ka ngayon. Kasarap. Ang laki pati. Mga katsoy, ang sarap dito sa spot na to. Barangay. Barangay Kupang. Yan, Boundary ng sukat. yan. Akala ko barangay LS. Pag namiwas ka dito, may kasama pang kabayo. Palibre ni Kapitan. Grabe mga choy, itong huli namin dito mga choy. Yan o. Nagsialisa na yung mga kasama namin dito. A few moments later. Hindi ko na masyadong na-video yung iba dito. So yun na lang muna yung ano natin, yung fishing adventures natin, no mga choy. Nagpapasensya nyo na mga choy. At napasarap na yung fishing adventures natin ni Kachoy John. Yeah. Yan. Yun, oh. Yun oh. Sana susunod ulit. Sana all. Grabe ang dami mga tinyos ko. Pati yung mga nakasama din kanina, yung mega love shoutout sa inyo. Ayun. Nawawala na sila. Nawawala na sila. Mga harvest na sila. Nag-harvestan Hindi, na. andito pa. Nag-harvest pa. Yan lang mati yung spot namin. Yan oh. Yan. Yan. Ako dito ko harvest mga rin. Yan. Hindi ka tayo dito. Ayan o, hagis ko. Yan o. Ayan naman. Dito siya ma-harvest yan sa spot na yan. Kasi yung map yan. Yan oh. Mega love shoutout. Shout out! Kabiwas! Yun. Nawala ka sa pirya ngayon. Di mo naman kasi binibiwas eh. Ang galing niya mga kasi kasi Biwas. ginaganyan niya lang. Hinahatak ko na lang, Hinahatak para niya lang hindi yung lahat masaktan. ng Ganun ako magmahal. So yun lang muna mga toy. Pasensya niyo na talaga mga toy. Hindi tayo nag-video ng gusto. At yun lang po muna. Maraming salamat. At see you next vlog po tayo ulit. Thank you mga toy. Uy, ang mga takaw. Uy, kabila. Bakit andun? Huli. Huli nga mga toy. Huli. Oh, yun mga toy. Nakadali pa tayo. Pauwi na. Pa-outro tayo, nakahuli pa. So yun, thank you Lord. Thank you po sa blessing. At thank you sa kay Kachoy natin na naka-fishing banding natin. Kayang ikabiwas. Dito nakarating dito sa fishing spot. Thank you. Ilang kilo kaya ito? Mga ilang kilo kaya ito Kachoy? Siguro 3 kilo. 3 kilo, grabe oh. Mga order yan mga toy oh. Talagang piling-pili ano. Mga good size. So yun, thank you Kachoy. At ito po yung final huli natin mga toy ha. At napasarap yung kwentuhan namin ni Kachoy John. Grabe mga toy oh. Oh, yun o. Ang dami. Uy. Yun, pang-ayudan naman natin. Thank you so much mga Kachoy. Thank you Lord sa blessing na naman. Thank you Lord. Choy, bala ko. Bye bye. Ayan. Thank you. Yan, masarap na menu ng tilapia mga Kachoy. Yan o. May arena yan mga Kachoy na boneless na tilapia. Yan. Ang ganda yan mga Kachoy. Gayahin nyo po ito minsan sa inyo po. At napakasarap po nito. Yan o. Nilagyan ng arena mga Kachoy. At binabad sa suka. Yan. Suka. Tapos paminta. Yan. Lagyan nyo rin ng konting sili. Gusto niya ng manghang konti. Ang sarap niyan mga Kachoy. Thank you po sa blessing na naman. Thank you Lord.